balik normal na ang takbo ng ilang negosyo sa lungsod ng Baguio. pero ang ilan hindi pa nakakabawi mula sa pandemya pero kung si Sergio ang tatanungin nakabawi na daw sila mula sa pagkalugi noong pandemya negosyo kasi nila ang pagpaparenta ng mga bike sa Burnham Park ito naman uh, bumalik sa 100% business operation namin okay na kahit pa paano naman nakakatulong sa amin yung mga uh, turista natin at the same time yung mga local resident natin dito sa Baguio at sa Trinidad. Pero isa sa mga napansin niya noong nakarang taon ay ang walang humpay na dagsa ng mga turista kada buwan. Ang assessment ko doon, yung parang nagsawa sila sa, <laughs> nag sila sa lugar nila, sa bahay nila. Simpi ilan uh, taon ng ayroon, ilan buwan na tayo nakakulong sa bahay iyon open na yung ano natin kaya siguro para enjoy nila yung mag-explore sa ibang lugar na paan. ito din ang naobserbahan ng City Tourism Office ayon kay City Tourism Officer Engineer Alec Mapalo normal na mahina ang turismo ng lungsod tuwing Hunyo hanggang Setyembre pero April May uh, doon pala nag-uumpisa and surprisingly uh, umakyat siya towards June, July, August So those days, uh, those months are our non-peak season. Uh, and, and this year, it's the other way around. Uh, uh tuma so the, kaya nga, we're also believing no, that uh, at, the, at those days, on those days, talagang travel revenge is uh, happening. No? Ayon sa Department of Tourism Cordillera, umabot sa 7.5 billion pesos ang nawalang kita ng lungsod noong 2020 dahil sa pandemya Ayon sa Department of Tourism Cordillera, umabot sa 7.5 billion pesos ang nawalang kita ng lungsod noong 2020 dahil sa pandemya. Pero ayon sa City Tourism Office, nalagpasan na ng lungsod noong 2022 ang pre-pandemic tourist arrivals. Kaya positibo si Mapalong na ngayong taon ay mas mababawi pa ng lungsod ang pagkalugi noong pandemya. Uh, right after the uh, uh, Omicron scare, talaga nag-search na, tuloy-tuloy na yung peak. And uh, you can even uh, uh, validate this through the different uh, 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 testaments of uh, uh, tourism establishments, major hotel the losses uh, that was incurred during the past two years of the pandemic. Positibo din dito ang Hotel and Restaurant Association of Baguio. If you remember, during the pandemic, uh, there was a forecast especially through the business sector that the recovery will take about 5 years ta ah mm -hmm. uh, but with the influx of the tourists it has been shortened although hindi pa na-recover lahat ano hindi pa nababawi lahat ng losses nila there are some no especially those uh, that were not really hard hit hindi sila masyadong affected naka-recover na itong mga to pero yung yung mga hotels uh, itong tourism uh, related uh, businesses natin that were hard hit it will take them five years sana to recover pero with the influx of the tourists it has been shortened ano ito nga yung sabi nila na the right road to recovery na no, yung tinututukan naman ngayon ng City Tourism Office ang monitoring ng mga turista sa lungsod kaya hinihikayat ng ahensya ang patuloy na paggamit ng visita application sa mga hotels at accommodation establishment sa lungsod. Ito'y upang mabigyan ng malinaw na impormasyon ang sektor ng turismo sa bilang ng mga turistang dumadagsa sa lungsod. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines.